good morning. Good morning. So today is actually December, January 10, 2019. Today is Friday. And so nga kahapon is nag-celebrate kami ng birthday ng nanay ko. Minsan yun lang siya nakikita dito sa vlog. Actually, nag-vlog ako ng konting clip, pero ayun, minsan yun lang siya nakikita dito sa vlog kasi ayokong isali yung medyo mga part ng family ko talaga. Ayoko masali yun. Mga konti-konting clip lang yun. Kasama ko yung kuya ko. Talagang kami lang family. Yung wala doon, actually ko halos kompleto na kami. Yung wala lang doon is yung asawa ng kapatid ko. So siya lang yung wala kasi nasa abroad siya. But anyway, naglilinis ako. Nalinis ko na yung dito sa kusina. Ayan, maliwalas na. Bagong laba yung yung floor na lang yung aking lilinisin. Tapos si Papa umalis. Maaga siyang umalis kasi may mga stocks kami na kulang na ipapaship ngayon kasi kailangan namin ipaship na ngayon kaagad. Kasi today is mamaya alis kami kasi birthday naman ngayon ng lola ko, ng nanay ko. Bali, nanay ng mama ko. So, birthday niya. So surprisehin namin siya papunta dun sa Hingog City. Tapos ito, lilinisin ko. Pagkain namin ngayon is, tinapa, sardinas with egg. Tapos, pancake. So, ayan. Wait. Makapaghugas na ako ng ayan. Hugas na ako. Ito na lang. Tapos ito, yung frozen namin ito na lang yung last na frozen namin na lumpia, para sa lumpia mix. So, gagawin namin to ngayon. Kasi magdadala kami ng food. Yung isang pinsan ko, siya yung nakatawa doon sa lechon. Ang amin naman, pansit. Magpapansit ako ngayon kasi kailangan marami kami. Pero espesyal yung ating pansit na gagawin. Espesyal. Pero dahil meron kaming lumpia mix, gagawin ko rin yan para at least may kasama doon sa pansit. Minsan, alam nyo, gusto ko lang i-share, kasi minsan, marami kami mga sacrifices na ginagawa kasi nga, may mga gala na hindi talaga kami nakakasama kasi most of the time yung mga family side ko, yung mga kapatid ng mama ko, mahilig talaga silang YOLO. Mahilig silang gumala talaga, lumabas-labas para makalimutan na yung problema, ganyan. Pero iba kasi yung daan na tinataha ko palagi. Ako yung naiiba lagi. Ako yung hindi lagi nakakasama. Kasi we have our priorities basta iba. Nag-iiba kami ng landas, alam niyo yon. And I think very important siguro ang mai-share ko sa inyo na lahat ng mga ginagawa natin ngayon minsan mahirap talaga, but we really need to sacrifice para talaga sa ikabubuti ng pamilya natin. Kasi kami nga, pwede namang, alam mo yun, kahit sa mga damit, hindi kami masyadong bumibili. Kasi nga, we are focusing on increasing our income. Kasi nga, mahirap talaga. Then, isa sa mga sacrifices namin talaga na ganyan, na hindi kami sumasama talaga sa mga gatherings masyado. Kasi talagang mapapagastos ka. And, yung pera, walang problema, mas gusto kong gumastos yung sa mga piling okasyon lang, like kahapon, birthday ng nanay ko, ng mama ko. At so it's okay kasi importanteng tao sila sa'yo, and family is love. Porque birthday kailangan magpabongga. Kahit naman sa birthdays namin, ganun din kami. Simple lang din. Ang gusto ko lang talaga yung family time, yung hindi lang basta family time, yung quality time talaga. And talagang ako yung nag-suggest sa kapatid ko na gusto ko si mama makapag family time talaga kami lang, na family lang kami kasi dalawa lang kami magkapatid
So, gusto ko kami lang talaga. Exclusive yon. Ito, nung ngayon aalis tayo, meron ding, masaya din na kasama yung buong side ko. Ay, hindi naman buong side, pero most of them, marami kasi kami, makikipag-bonding sa lola ko. So, kaya kailangan namin sumama talaga kasi lumaki ako sa lola ko talaga dati. And, ayun. Tapos, yun, isa yun sa mga sacrifices talaga namin. So, mga businesses ko. Tapos, pakita ko sa inyo mamaya, may nabili kasi akong piso net dun sa kapatid ng mama ko. So, papakita ko sa inyo mamaya kung ang tawag dito. Makapunta na kami dun kina mama. So, pero kulang pa kasi yun ng keyboard. Pero, ayun, nabili ko lang siya ng 6,500. And, diba, sulit na yon. Tapos, pinaayos naman niya lahat ng keyboard lang yung kulang talaga, tsaka yung mouse. So, kaya na yung bilhin. And then, meron akong binili isang, piso net. So, bali, 2 piso net na. Yay! So, meron akong 2 piso net ngayon. Tapos, meron piso wifi. Ko sa by Monday siguro, maayos ko na yun, aayusin ko yung lahat. Sana may pumasok na pera sa Shopee. Yun lang yung iniintay ko kasi marami ng mga na-deliver pero hindi pa na-receive ng mga buyers. Kaya, hopefully, Lord, thank you, Lord. So, yun, at least, this January, at least meron ng bagong income na pag-harvest natin doon. Mayroon ng bagong income na papasok sa atin na naman. And, ayun, thank you, Lord. Pala, guys, si Pachuchay, ayan, nagkasakit siya nagkaroon siya ng parvovirus. Kasi nga, dapat pina-parvo namin siya. Kasi nakuha namin siya, diba, 25. Sunod-sunod yung, ang tawag dito, holidays. Kaya, ayun, hindi namin siya napaparvo kaagad. So, dapat, yung January 2 or 3 ba yun? Paparbo na namin siya kasi open na yung vet. Yun na, nabigla kami kasi hindi na siya kumakain, ganyan. So, diba, bawal ipaparvo yung dog kasi virus din yung ituturok sa kanya. So, bawal pag medyo, yung dog, hindi siya kumakain. So, bawal yun. Kaya, pina-vet namin. So, ayun nga, nag-positive siya sa parvovirus. Medyo mahal pala yung kit nung ginagamit nila para sa test. Nasa mga 750 ata yun. So, ayun, tapos may mga nireseta sa kanya. So, eto yung nireseta sa kanya, guys. So, dapat kasi 1 month, parvo na yung dog. Yung sa amin, nakuha namin siya, 2 months pa lang siya noon. Actually, magto 2 months pa. So, merong ito, Colimoxin, Flavet, tapos ito, Motelex. So, yun yung pinapainom sa kanya katapos kumain 2 times a day. Tapos ito, Nutri Plus Gel. Ito yung vitamins nila. Pampagana ito. So, pero kumakain ito, silang dalawa ni Pachuchay at saka ni Ashi. So, silang dalawa yung gustong-gusto nila to. Pero mahal to, nasa 500 ata to. 500 plus. Medyo mahal to, te. Pero para siyang, honey. Ayan. So, yan yung ipinapainom ko sa kanya. Ayan, everyday. Tapos, sabi ng auntie ko, kapatid ng mama ko, meron kasi siyang mga dogs. Sabi niya, pwede na daw yung honey. Dapat may honey akong ready. Kasi may 3 dogs siya. Tapos, malalaki na yung mga dogs niya. So, sabi niya sa akin, bumili ako ng honey. Kasi, pag nagsusuka na yung aso, honey lang na yung ipapakain. So, meron siyang laging ready honey. Actually, meron naman kaming honey dyan. Kaya, okay daw yun. Kasi, ito para ding honey to eh. Ito parang honey din siya. So, yun yung papainom ko sa kanya. Tapos, papaliguan ko yung dalawa ngayon. Silang dalawa, sinasabay ko talaga silang paliguan araw-araw. Silang dalawa, tawag dito, twice na pinapaligo si Pachuchay kasi dahil sa buhok niya. So, ayun, tapos nag-iinit pa ako para hindi naman ganun kalamig kasi medyo malamig ngayon eh. Kaya nagpapainit ako. So, si Pachuchay, babalik siya by 14. This 14, babalik siya para sa follow-up check-up niya. Tapos, saka pa siya ituturukan ng
parvo. Pag nakita medyo okay na siya. Okay naman siya talaga. Malakas siyang kumain. Hindi na siya kagaya nung nakaraan. So, malakas siyang kumain talaga. Kaya, hindi na, ayun o. Yung isa naman, nasa labas. Lagi natatanong kayo kung si Ashi ba sa labas lagi. Hindi po, sa loob po siya natutulog. Usually lang nakikita yun sa labas kasi sa umaga. Nilalabas namin siya. Kasi syempre, tinatalian namin si Ashi kasi nag-aaway sila nito. And, tinatanggalan namin siya ng tali pag naka-close yung gate. Kasi lumalabas siya. Pero, ayun, wala pong favoritism dito sa bahay, sa mga aso. Parehas pa namin silang mahal. Kaya, ayun. Sadya lang talagang si Pachuchay is baby pa kasi siya. Masyado siyang baby. At si Ashi naman, medyo, si Ashi, parang alam mo yung cowgirl na cowgirl kasi siya. Kaya, ayun. Ganyan yung itsura niya, guys. Itong Nutri Plus Gel, ayan. Ito yung itsura niya. Para siyang honey na may oil. Ayan siya. Yun yung pinapainom ko. Ayan. Pachuchay. Sip! Ayan. Pati din si Ashi eh. Favorite nila to. Etong kutsara yung ginagamit ko kasi sa kanila talaga to. Ayan. Dumi-dumi na niya. Kaya kailangan nandang maligo talaga. Good job, Chuchi. So, nakauwi na si Papa and then, ito yung nabili niya, ito yung mga pinabili ko sa kanya. So, meron kaming pansit. Ito yung lulutuin ko, marami. And then, pinansitan. Ito yung, tawag dyan, lumpia wrapper. Ito sa amin to na, pork to. Kasi, hindi ko makain ng chicken, kaya pork. Tapos, ito, tawag namin ito hibi. Mga maliliit na shrimp, na parang salted shrimp siya na dried. Ayan. Pila na isa pa, Jis? Tag 10 tong isang ganito. So, ilalagay ko rin yan sa pansit. Malasa to talaga. And then, squid balls. So, ayan guys, update. Ayan, magluluto na tayo ng pansit. So, ito yung ingredients natin. So, ito na siya. Nilagay ko na yung pork at saka si Papa din doon sa kabila nagluto ng lumpia. Hi pa. Masama yung pakiramdam ni Papa. Ulunod ko na to after. So, ito yung paglalagyan natin. Sinabi ko kay Papa, pag-ingatan to kasi regalo po to sa kasal namin. Ang tibay-tibay nito. Lahat. Kasi pwede itong pang snack mamaya. So, ito na. Wow, bongga. Sosyal. Payaman. Ito yung itsura niya guys. So, papalamigin muna natin. Tapos, lalagyan namin ng cling wrap. So, magpapaalam na ako dito guys. Salamat sa panonood. And, please don't forget to subscribe and follow nyo ako doon sa, mag-subscribe rin kayo sa aking second channel na nakalagay yung link sa baba. And, yun. Para sa lahat ng mga business na ideas na sinishare ko doon. So, ayun. So, see you in my next video. Paalam. Bye-bye pa. Hey guys. Bye.